Hello mga kachay! Our menu for today is pancit canton with bihon. Kaya, umpisa na natin. Tara na! Ayan mga kachay. Ito na yung mga ingredients ng pancit canton with bihon. Ayan yung sibuyas, bawang, kinchay. Ayan, kinchay. Chicharo, carrots, pinagsama na yung carrots, siling pula, pepper, bagyo beans. Tapos, yung pechay bagyo, ayan, hiniwa na lahat. Almost ready. And then, cabbage. Luto na, bawang, sibuyas. Alita na, tsaka yung kinchay. Celery pala. Sabi ko kanina celery. Yung chicken. Ayan, chicken. Chicken na hinimay na. Paminta. Toyo. Tapos sinani. Lunod na yung mga carrots, bagyo beans, yung sile. Pinagsama na. Ayan na, diba? Oh, ang ganda. Yan pangalan mo. Nilagisa. Tapos nilagyan ng Knorr cubes chicken. Kasi na chicken yung sahog. Yan. Ayan, nilagay na yung pechay bagyo, tsaka yung cabbage. Ajinomoto bechan. Yan, almost done na daw yan. Diba? Done cooking. Yung mga gulay. Kasi, ito yun. Tapos nilagyan ng chicharo. Ayan, may chicharo pa pa. Parang bolakot. Magaling. Halo ng konti. Diba guys, wala siyang sabaw. Yung sabaw niya, yan lang. Para talagang masarap. Hindi nilagyan ng tubig. Ni nanay. Kaya hindi ako nakikialam sa luto niya. Yummy, yummy. Diba? Tapos na siya maluto. Ayan o, sinari.
Dito guys, yung tubig, toyo, yung pinagkuluan ng manok. Yan yun. Tsaka nilagyan ng honey cubes, paminta. Para dun naman sa nagiging pancit. Tayo lang natin ito. Ayan pa, nilagyan pa ng tubig. Konti lang, huwag ganong marami. Para hindi malata. Tayo natin siyang kumulo. So, diba? Kumukulo na. Tapos, lalagay na yung bihon. Ayan. Sa mainit, sa kumukulong tubig. Ayan lang naman. Tuwalay. Tapos, ayan. Inilagay na yung canton. Ayan. Ayan na. Inalo ng mabuti para talagang mix na mix. Ang bihon tsaka yun. Tapos nilagay na yung gulay na luto na kanina. Tsaka nilagay sa canton with bihon. Sa harina siya. Ayun. Hindi lahat nilagay. Ganun pala. Ito ni nanay. Ayan, done cooking sa pancit canton with bihon. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Thank you for watching! Hello mga kachay! Our menu for today is pancit bihon.